Ay, na pang di. Pare. O pare, napashare ka, marang nadagos na. O baka wala mo na pare. Ano lamang ito? May tuyo lamang ako sa'yo mo pare. Ano to yung mo pare? Baka lamang iba ka dyan na kunyahan na Ano? extra dyan na kwarta lamang. Ay, mautang ka pare. What? Pira man ang sublon mo. Ay, maglag pa rin sa pandagdag lamang sa kunya. Sa pansot kong kang tulak. What? Iyo. Alam daw ta. Ikaw pa man ako dito. Bata, ikatago ko nga ni Mrs. Oh, sige pare. Iyo malapay ba basa na? Ayun, ibalik ko lang sa sarong simana. Ah, iya pare. Ano yan? Sa sarong simana mo masanay balik. Oo. Congratulations pare. Dakula ako na salamat. What? Iya. Tinubos mo pare. Iba kayo na sanay ng kawa dyan o dyan yung paghilingan. Ibang kinugusta ka na ta. Baka, siyempre, matago ka na sa kuya pagkatapos kaya. What? Ay naman kita kayo ni maghilingan. Haloy-haloy naman kayo. Kinugusta ka na. Sige na pala eh. Ay, sige. Oo. Salamat to sa Ay, kanya na pala eh. At least lamang na kung gusto ka na. Ay. Maski aram kong pagkagilingan kita dyan, matipos ka na sa kuya. At least, aram mo na pala yun. O sige na pala eh. Sige. Ingat sa paguli.